Sa kabila ng kanyang kamakailang paglulunsad, si Arlotte ay isang bayani na madalas na maban, na may kabuuang ban rate na 60.66% at maging 87.28% sa Mythic 400 panandang pandagdag. Bakit ang mga manalaro sa Mythic ay nakatutok ng husto kay Arlotte, ang hero na naging sobrang popular simula ng ilabas? Ang video na ito ay magpapakita sa iyo ng higit patungkol sa bayaning ito sa aksyon sa totoong senaryo ng pakikipaglaban at ipaliwanag ang diskarte na maaaring makatulong sa iyo na manalo sa laro kasama si Arlotte. Kaya, halika na! Kapag ang target ay namarkahan ng Demon Gaze, ang passive ni Arlotte, ang kanyang pangalawang skill ay garantisadong makakapagdulot ng napakalaking pinsala, ipapanumbalik ang HP, at ere-reset ang cooldown nito. Kaya, ang susi upang si Arlotte ay hindi mapigilan ay ang pagcast ng kanyang pangalawang skill ng walang katapusan. Maaaring markahan ng unang skill ni Arlotte ang maraming kalaban sa lugar, kaya i-cast lang ang unang skill sa mga minion upang markahan ang pinakamaraming target hanggat maaari at marireset ang cooldown ng pangalawang skill. Sa ganitong paraan, magsisimula kang makakuha ng upper hand sa pamamagitan ng pagdulot ng napakalaking pinsala at pagpapanumbalik ng HP. Bilang isang malakas na kakayahan sa pag-displace, ang ultimate ni Arlotte ay minamarkahan din ang higit sa isang target sa lugar habang tinutulak sila hanggang sa dulo ng swing. Tandaan na matalinong piliin ang timing kapag nagka-cast ng skill na ito samantalang nakikipagtulungan sa mga kakampi upang maiwasan ang pagka-clash sa kanilang AoE skills. Ang mga target na kinokontrol ng mga kakampi at apektado ng Petrify ay mamarkahan din ng Demon Gaze ni Arlotte. Patuloy na i-reset ang cooldown ng second skill at ang iyong Arlotte ay magiging mahirap talunin sa unang bahagi ng laro. Pagkatapos i-clear ang mga minions, gumalaw sa paligid upang matulungan ang mga kakampi sa mga teamfight. Sa early hanggang mid-game, si Arlotte ay medyo magaling sa tunggalian. Habang umuusad ang laro, maaari mong i-ambush ang kalaban na jungler o marksman kasunod ng kanilang farming route. Sa mid-game, ituon ang iyong pansin sa mga small-scale teamfight o sa jungle ng kalaban, sa halip na mag-farm sa lane. Sa mga team fight sa mid hanggang late game, tumutok sa pagtira sa marksman o mage ng kalaban na malambot na may mataas na pinsala upang maiwasang matarget. Kapag nakaharap ang mga tank o bayani na may mababang burst damage, markahan ang pinakamaraming target hanggat maaari upang magdulot ang pangalawang skills sa pagpapanumbalik ng HP at patuloy na sumundot upang tapusin ang mga ito. Dahil kulang si Arlotte ng mga dashing skill upang makatakas ng ligtas, madali siyang makokontrol at mapapatay sa late game. Kaya, sumali sa isang team fight kapag ang mga control skill ng mga kalaban ay nai-release o pagkatapos na kontrolin ng mga kakampi ang pangunahing damage dealer ng kalaban. Kaya, iyon ang pagtatapos ng video. Kung mayroon kang ibabahagi sa amin tungkol kay Arlotte, mangyaring mag-iwan ng komento. Kung sa tingin mo ay kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang subaybayan ang seryeng ito dahil mas marami pang episode ang paparating. See you next time!